Ayan, napaka-espesyal ng araw na ito dahil tayo sasamahan ni Councilor Anthony Tudao, ang committee head ng Committee on Transportation. No? Tatalakayin natin ngayong araw yung mga issue patungkol dito sa ating mga tricycle driver. Tatanong natin mamaya-maya kay City Councilor Anthony Tudao yung mga hinaing ng mga ating mga commuters. Kaya magkakaroon na tayo ngayon ng kaalaman kung ano nga ba yung mga karapatan ng bawat commuters sa itong mga ginagawa ng ating mga tricycle driver, katulad na lamang ng paghingi nila ng sobrang pamasahe at pagtanggi nila sa mga commuters. Tama ka dyan, kasamang Reden, dahil nga nitong kamakailan ay naging tampuhan ang ating syudad ng ating mga issue to ukol dyan sa ating mga tricycle drivers. At kamakailan nga, meron tayong nabalita na nag-viral na 350 pesos ang siningil ng isang tricycle driver, bagamat meron pala itong side story. At nga nitong ating huling edition lamang ay napag-alaman naman natin na meron palang honest na tricycle driver through Sir Ernesto Chua Concha. So sir, bumati po kayo sa ating masugid na tagapanood ng Talk TV Cagayan Valley. Isang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan ko na siyudad ng Tugigaraw na nanonood at dito sa segment na to na Talk TV Cagayan. Chairman, doon na tayo ngayon sa diretsuhin na natin yung mga straight to the point. Ano nga ba yung karapatan ng mga commuters doon sa mga ginagawa nitong mga tricycle drivers na overpricing? Actually, kung sakali man magkaproblema po tayo sa paniningil ng at sa fare ng tricycle po, pwede po naman kayo dumulog sa opisina ng TRU, Tricycle Regulation Unit sa may City Hall, at isabihin kung anong body number, anong kulay po ang tricycle na nasakyan nyo, at doon po kayo ma-actionan. At pakiusap ko lang po bago, kasi ang sinasabi ko po na marami pong nagreklamo ng mga commuters tungkol sa ating mga tricycle. Subalit, kukunti po ang dumudulog sa aming sa opisina ng TRU at sa aking opisina po. Kaya po nasasabi rin po kami na sinasabi na wala po ang aksyon ng ating syudad na mga opisyal at mga empleyado ng TRU po. So, ganun talaga, Dapat huwag kang mag-post sa Facebook kung gusto mong magreklamo patungkol dito sa mga tricycle. Dapat dumulog ka sa opisina ng TRU. Dapat talagang dumulog kasi itong social media parang nagiging way nila. Parang nagrarant sila Parang, sige, buhos sila ng buhos ng issues about the tricycle drivers. Pero meron palang tama kinahuhulan. Sir Anthony, paano po ba yung proseso nung pag nagsumbong ka or nagreklamo ka sa mga tricycle driver? O pag pumunta yung mga commuters sa TRU, paano ba yung proseso, sir? Actually, pagpunta nyo po, pag magreklamo po kayo kung sakali may problema po tayo sa paniningil ng ating mga tricycle, dumulog po tayo sa opisina ng TRU, Tricycle Regulation Unit, upang isabihin po yung reklamo nyo at iwan nyo po ang pangalan nyo, contact number, at yung tricycle na sinakyan, yung body number, at yung kulay ng tricycle para po sila po ang magpapatawag dun sa tricycle driver na sinakyan nyo po. At sila po magpapataw ng penalty, anong violation po ang nandu po, kung magkano amount po, yun po. So, tatawagin pa yung commuter, sir? Paghaharapin yung commuter tsaka tricycle driver? Opo. Paghaharapin po sila. Paano yun, sir, kapag nakuhanan siya ng isang video clip, ay maari po ba ito matibay na ebidensya kung mayroong mga nilabag itong ating mga tricycle drivers tulad nila mga ng refusal to convey passenger or double ang pagsigil ng pamasahe? Opo, maganda po yun. Isa rin maganda na maging ebidensya po para po maging pantay po, para malaman po ng ating tricycle unit, regulation unit na totoo po may matibay na ebidensya na ganito po. Kasi po, baka magkamali po tayo na panay sumbong po natin tulad na nangyari itong recently na mga insidente po. Kaya kawawa rin naman mga tricycle na wala pa tayong napapakitang ebidensya
nahusgahan agad. Sir Anthony, pwede mo bang ikwento sa amin kung ano yung penalty ng isang tricycle driver kapag na-actionan? Ano ka nahaharap Oo. ng multa? Kung may multa ba ito? Meron po, may nakasaad po sa ordinansa po, sa ordinansa natin po, sa tricycle ordinance, na pag overcharging po, sa unang offense, 200 po. Tapos pangalawa po, 500. Sumunod po, suspension ng prangkisa po. Yun po. So, pag nasuspindi yung franchise niya, hindi na siya pwedeng Hindi na po ba siya pwedeng pumada? May mga nasampulan na po ba tayo dyan, sir? Meron na po mga na penalty po diyan. Marami na po. Kaya kung gusto niyo nais dumulog, tanungin kay sa TRU po na pamumuno ni Sir Andy Bakay po, Andres Bakay po. Siya pong namumuno, pwede niyo po siyang tanungin kung talaga meron pong records na marami ng tricycle na penalty sa violation po ng marami po yan overcharging, refusal of passengers, convey at ano pa po yun sa overloading, meron din po. Marami pong violation na nakasad na bawat penalty po. Meron po kami nga napag-alaman, sir, na noong 6 City Council pa lang mangho tayo, ay meron tayo nga na ipatupad at nagawang batas o ordinansa dito sa ating syudad na bawal tumanggi ang ating mga tricycle drivers. Ngayon, sir, bakit meron, sa tingin nyo, bakit meron pa rin ho yung ating mga tricycle drivers na tumatanggi sa ating mga pasahero, sa mga mananakay o pasahero, sir? Bakit meron pa rin tayong mga ganito? At yung kung iba ay pumapasok na lamang sa kontrata, sir, na capacity or double pay. Actually, meron pa hanggang po, ngayon ganito ganun na tinatanggihan po nila mga ibang pasahero. Una po, siguro yun iba hindi po nakapila po sa linya, kaya parang ano tawag po yun? Parang tawag nila lagari ba tawag nila? Lagari, yes, lagari po. Tawag nila po na kahit saan po sila dumadaan, kung ano pong pwede nilang isakay, pwede lang isakay. Tapos yun ba, tinatanggihan nila. Depende po sa distansya po. Kung malapit, sasakay po nila. Kung medyo malayo, doon po, yun medyo iniba, hindi nila sinasakay. Yun nga po. Nakakabit na talaga sa mukha ng Tugigaraw itong tagline na City of Capacity. Ano? Kaya ano masasabi po ninyo dun, sir, sa tagline ng Tugigaraw City na of yun? Capacity, sir. Ako po bilang opisyal po ng ating syudad, ng mahal na ating syudad, nalulungkot po, lalo na po kung narinig po namin na ganun pong tagline po na binansagan ng ating syudad. Nalulungkot po kami dahil po kahit ano pong patupad, nandyan po ang ordinansa at patupad namin, ang ating mahal na mayor na si Sir Jeff Soriano po, na pinapatupad naman po, hinuhulihan, pero nalulungkot po kami na sana po lagi kong hinihingi na daing po sa mga minamahal nating tricycle na pumapasada sa ating syudad na magtulungan po. Hindi namin po kaya to. At sa mamayan din po na kami lang po ang gagalaw at mag-aaksyon, at isa pa po na maging maganda ang ating syudad po. Kasi nakakalungkot po every time po na pumupunta ang mga dayo dito sa ating syudad, yun po ang laging reklamo, at pagdating nila sa kanila, yun po ang sinasabi nila. Nakakalungkot at nasasaktan po kami bilang opisyal. Kaya nararapat lamang, sir, talaga na magtulungan itong mga tricycle driver na para lalo pang umunlad ditong Tugigaraw. Lalo na't marami tayong mga tourist spot dito na pwedeng puntahan ng mga turista. Dapat dyan na kasama gateway sa mga tourist spot, at dahil nga nasabi ni sir na the people is the government and the government belongs to the people. Kailangan talaga natin na pagtutulungan ng ating mga kababayan para maisaayos itong problemang ito. Lalo napakarami kasi talaga ng mga tricycle dito sa lungsod dito Tama, sa Tugigaraw, ano? Sir, may ano ba kayo? May datos po ba kayo kung ilan yung bilang ng mga namamasadang tricycle dito sa Tugigaraw? Legitimate. Mga legitimate po, sir. Legitimate po na mahigit 8,891 po.
Nako, napakarami ang, pala. prangkisa legal po. Opo, wala pa po Opo. dyan yung Colorum. colorum. Opo. Oo. At kung minsan, sir, pag ako'y nagagawi sa ating palengke, pag gabi, kasi pag umuwi po kami ng gabi, akin po nga napaghahalataan na ito nga mga colorum, ay lumalabas sa tuwing gabi. Wala po silang franchise sticker at wala po nga body number, wala po nga kung ano-ano. At ang masama po dyan, kung may mangyari nga masama, ay wala po silang liability dun sa mga kanilang pasahero. Ano po nga sa tingin nyo? Bakit meron po tayong mga ganito nga mga matitigas pa rin ng ulo nga namamasada? Actually, meron nga pong tama po kayo na meron pong mga colorum na nagpapasada at kung sakali magkaroon ng aksidente, wala po tayong habol doon po. At ito po, siguro po, sa hirap po ng buhay po ngayon, siguro yan ang tanging remedyo na panghahanap buhay sa sideline po nila tuwing gabi. Ganun po yun. At isa pa po, yung mga colorum po, meron naman po nahuhuli unti-unti. Pero po, yun iba po kasi kailangan namin ng kooperasyon ng mga sumasakay po pasahero na ituro po at i-report po kung sakali sa TRU po na ngayon po ay colorum po para at least po matulungan kami na maging mabawasan po ang ating yung colorum po na nagpapasada. Ayun, Sir Anthony, bagaman na napakapangit itong imahe nga na itong mga tricycle driver dito sa Tugigaraw. Pero Tama. nabalitaan ko, may gumawa ng kabutihan na tricycle driver. Napakalaking bagay yan para sa ating mga tricycle drivers at lalong-lalo na sa syudad ng Tugigaraw, no? Nangangahulugan lamang na hindi lahat ng mga tricycle drivers ay abusado. Meron din yung mga magagandang loob. Katulad nga nung kwento natin kanina kasamang Paul na nagsauli ng wallet, hindi ba? Tama dyan. At marami na rin tayong narinig na mga kwentong ganyan. Katulad na lamang kahapon kanina yung ating pinag-usapan na si Sir Ernesto Concha kapag sauli ng wallet. At marami pa tayong naririnig na mga nagsasauli ng mga bagay. Yung mga bag, yung mga cellphone nila. Sir Anthony, kapag ganun, kapag isang tricycle driver ay nakagawa ng tama, may pabuya ba tayo sa kanila? Yes, actually, di lang naman nung isang araw ang nagbalik po ng wallet ng isang tricycle driver. Meron din po nagbalik ng mga envelope, mahalagang bagay, Dokumento. o kaya laptop. Kaya marami na po at mayroon pong amount na naibibigay ang ating syudad at certificate of honesty meron din po na ibibigay po at naipopost po. Marami na po na mga mababait na tricycle honest po. Hindi po naman lahat ng ay di po honest. Meron po. Kaya napakaganda talaga pag kapag gumawa ka ng tama. Dahil maliban sa napapaganda mo yung imahe mo sa mga tao ay natutulungan mo rin tong Tugigaraw para gumanda yung kanyang kanyang imahe para matanggal yung tagline ng Tugigaraw na City of Capacity. Dahil itong tagline na Tugigaraw City, a home for you and me. Sana maging huwaran itong ating mga honest na tricycle drivers. Hindi katulad sana lahat ng mga tricycle drivers dito sa Tugigaraw yung mga gumagawa ng tama, yung mga honest drivers. Honest drivers. So, sir, dumako naman tayo sa usapin ng mauusok ng tricycle drivers. Ang Tugigaraw City po, sir, ay binansagang isa sa pinakamaiinit na syudad at lugar sa buong Pilipinas. Dahil po ba dito, sir, may factor po ba itong ating mga two-stroke tricycle drivers, sir? Mga first-stroke tricycle, two-stroke tricycle drivers. Pero po ba malaking epekto ito sa ating mga mananakay at sa ating kapaligiran? Actually, hindi naman ibig sabihin malaking epekto. May epekto rin po. Meron po kasi hindi naman ang gumagamit ng daan natin puro tricycle. Meron din po mga truck, private, saka mga jeep po, kaya mga van. Kaya hindi po natin lahatin yung hindi lang tricycle ang medyo may mga mauusok na naglalabas ng usok na nakakasira sa ating environment, lalo na na may memo na sa EMB na actually ito mga two-stroke ipipace out.
Kaya po, yun po ang utos ng EMB na dapat po yun nga, totally na maging 4-stroke po. Oh. Ayun nga, Sir Anthony, sa usaping usok na tayo, may ginagawa ba tayo na para makontrol yung usok? May coding ba tayo sa mga tricycle driver, sir? Coding. Anong po ibig sabihin ng coding? Yung oras, araw lamang po ng kanal. pamamasada. Pamamasada. Meron po, may coding po sila, number coding. 1 and 2, Monday, 3 and 4, Tuesday. Parang po sa Manila Sa po. Manila, Oh, yung yes, mga yes, taxi. ganun. Yes. Manila po yung scheme. Yes. So, meron po. Kaya, yun nga, tungkol sa two-stroke naman, lagi ko naman sinasabihan na actually, tuwing seminar po, sinasabihan ko naman sila na linisin ang tambutso at hinay-hinay lang sa pagpapaandar ng motor, lalo na sa two-stroke. Pag sinagad mo po, yung talagang mausok po, lalo na yung langis na hinahalo sa gasolina po, yun po ang talagang super. At yung tambutso po, pag marumi, alam niyo, makapalang usok lumalabas. Sir Anthony, nabanggit mo yung seminar. So, nagsasagawa kayo ng mga seminars dito sa mga tricycle drivers natin? Actually, nakasad na requirements po bago po tayo mag-renew, makuha nyo renew papeles, mag-renew, mag-seminar po muna kayo para sa TRU po mismo na kayo po sabihan, updated po kung ano po, i-update kayo kung ano po nangyayari at ano pong pwedeng matulungan, ano pong daing ng mga tricycle driver po. So, kasamang Paul, may katanungan ka pa ba kay Sir Anthony bago natin itapos itong usapan natin? Meron pa kasama nga Reden. Sir, meron po bang proseso na kung saan pwede nga sundin itong ating mga tricycle drivers na meron pa rin po ba nga nagbibigay ng prangkisa ngayon o paano po sila nakaka-acquire ng prangkisa kung sila magbebenta ng kanilang tricycle ay paano po paglilipat ng prangkisa nitong mga tricycle drivers? Actually, sa ngayon po, wala na pong open at wala na nagbebenta po ng prangkisa. Depende po, nakasaad po sa ating tricycle ordinance na pwede mo nyo pong ibenta ang prangkisa sa kamag-anak, sa kadugo po. Hindi na pwede sa ibang tao po na hindi po kadugo. Yun po ang nakasaad po sa bagong ordinansa ng tricycle. Okay, sir. So, ang pangunahing problema talaga natin dito sa mga tricycle drivers ay yung paniningil ng sobra, di po ba, sir? Tsaka, Yes, yun talaga yung pangunahing problema. Yun yung pangunahing problema. Oo, tsaka yung mga, siguro, sumunod yan yung pagtanggi nila sa mga commuters. Tanggi at overloading po. Meron po. Overloading, sir. Problema Overloading. din yan. Opo, yun recently may bagong pinost na naman na isang tricycle sa ating syudad na yung matanda sinakay nila sa likod. Oo nga pala, sir. Oo, yung matanda. Marami na naman reklamo sa kanya. Ilan ba talaga yung dapat isakay sa sa tricycle, sir? Actually, sa na-amendahan na tricycle ordinance, dati 5 with tricycle driver. Ngayon, 5 plus tricycle driver na po. So, Opo. dalawa bali, sa... 6. 6 na po. Including the tricycle driver, sir. Yes, opo. Sir, may panawagan po ba kayo sa mga tricycle drivers natin? Reklamo nga patungkol diyan sa Overloading. sobrang maging sa overloading, Overloading. at maging sa sobrang paniningil ng pamasahe, sir. Actually, ako po'y nanawagan at nakikiusap po sa mga minamahal nating tricycle driver na sa pagdating po singil, sana po maningil po tayo sa tama at kung ano po nakasahad po sa naibigay pong tamang pamasahe na sa inyo sa fare matrix po. Meron po nakadikit po sa bawat tricycle po yan, unit ng tricycle yun. Kung saan lugar, saan barangay po, may tamang pamasahe na binabayaran. At yung mga nag-overloading, pakiusap ko rin po rin sa mga tricycle driver at sa mga sumasakay po, wag na natin pilitin na ipaangkas sa likod tulad ng yung matanda. Itong bago na naman na isinikay yung matanda sa likod. May napuna na naman kami mga opisyal na bawal po yun. Lalo na senior citizen, sinakay nyo naman sa likod. Bawal po yun. Kaya Yun pakiusap nga po, ko, kahit wag po, pakiusap po sa mga tricycle driver, malaki pong penalty po yan, lalo na overloading at senior citizen pa po ang sinakay nyo sa likod. Ang Kaya, masama dyan, opo. sir,
Elderly Filipino Week ngayong Tama. Elderly Filipino Week at ngayong linggo nangyari yung insidente na yan. Opo nga, timing po. Kaya pakiusap ko po sa mga minamahal kong tricycle driver na kahit na gusto nating kumita ng dagdag kita po, wag nyo na pong gawin kasi mas malaki pa sa kuna ang mga penalty o violation kung sakali may nangyari sa matanda. Para po sa ating mga ating mga commuters, sir, anong panawagan ninyo dun sa mga nagrereklamo Sa na mga nilalagay nilalagay pinopost nila sa Facebook, social media? Sa mga sinasabi ko, pinaparating ko po sa mga commuter na at dun di lang po sa commuter, dun sa naglalagay po sa FB po, nagpo-post po, maging maingat po tayo kasi po bago po natin i-post ang isang pangyayari, alamin po natin ang punot dulo bago natin i-post. Kasi po, meron po tayong batas na cybercrime law po. Opo. Napakabigat po yan. Once na nagkamali po tayo dyan, ang automatic, makukulong po tayo niya ng 6 hanggang 12 na taon po dyan. Kaya maging ingat-ingat po tayo dyan. Basta sa pagkupost. Yes, sir. So, mas mainam siguro na tawagan na lang nila yung numero. Yung hotline ng ating Traffic Regulatory Unit. Pwede ba nating sabihin sa ating mga manonood, sir, kung ano yung hotline or numero na pwede nating tawagan kung may sumbong tayo tungkol sa mga drivers? Lalong-lalo na yung mga hinaing. So na lang ipaabot, sir. Mas maganda na lang siguro na tawagan na lang natin yung numero instead na mag-post tayo sa Facebook. Kasi hindi natin alam na nasisira na yung moral ng driver, gayon din ang imahe ng syudad kasi dumadagdag sa pagpo-post ng Facebook itong paninira Hindi naman siguro nakakasama itong paggamit natin ng social media, pero may isa tayong batayan. Rules. May isa tayong rule sa paggamit ng social media na think before you click. Kaya mas mainam. Kaya nang katulad na nasabi ko, mas mainam siguro na gamitin na lang natin yung numero para magsumbong. Kesa mag-rant tayo sa Facebook, no? At, kasi hindi maganda Yung trend is merong magpo-post mamaya meron na namang magpo-post. Hindi lang naman yung imahe ng tricycle drivers ang mga nasisira dito, kundi yung kabuunan ng mga syudad natin. Paano natin na ma-attract yung ibang investors kung ganun? Yan, wag na lang ninyong i-post sa social media, picturean na lang ninyo yung plate number at yung kulay ng tricycle. Kung kaya, picturean na rin ninyo yung mukha ng tricycle driver at ipadala sa opisina ng TRU. Or video. Video, para mas may ebidensya tayo. Sir Anthony, pwede ba ninyong sabihin sa ating mga manonood yung pwedeng tawagan ng ating mga commuters kung may hinaing sila or sumbong? Sa mga sumasakay po ng tricycle driver, kung may reklamo, hinaing o kaya may magandang balita po, ibabalita sa mga ginawa ng mga tricycle, ito po, pwede nyo pong tawagan po, laging open po to. 0905-570-6809. 0905-570-6809 po. TRU web hotline po yan. Ayun, nasabi nga ni Sir Anthony mga kailyan na hindi lang yung mga hinaing natin yung pwede nating isumbong diyan, kundi pati yung mga nakakagawa ng tama para naman ma-awardan or mabigyan ng pagkilala itong ating mga tricycle drivers na nakakagawa ng mabuti, ay pwede nyo rin i-report sa TRU. At syempre, kasamang rin na tayo rin ng mga mamahayag ay malaki rin ang ginagampanan natin dito sa syudad. Hindi lang tayo yung gumigising, kundi tayo rin yung nagbibigay ng motivation dapat sa ating mga tricycle drivers at lang mga mananakay na gumawa ng tama. So, yan nakasama nga Reden sa ating mga manonood at itong nakasama ngayong araw na ito sa edisyon ng ating Talk TV Cagayan Valley, si City Councilor Anthony Tudao, ang chairman ng Committee of Transportation. Tunay nga na dapat ang Tuguegarao City ay maging Tuguegarao City, a home for you and me. Maraming salamat po, Chairman, sa pagpapaunlak nyo sa amin ng isang interview para sa kaalaman ng ating mga commuters at mga mayan dito sa Tuguegarao. Maraming salamat po at gusto ko po iparating sa mga minamahal kong mga tricycle driver bilang chairman ng Committee on Transportation sa 3 termino ko po kayo hinawakan. Alam ko po kung ano po pakiramdam at hirap po bilang isang tricycle. At alam po rin natin
kung ano po ang dapat sundin sa ating ordinansa po, sundin po natin upang hindi po tayo na di kayo po ay na maperwisyo. At isa pa po, ang gusto ko po iparating, di po kami may nagsasabi po nagpapabaya po kami. Hindi po kami nagpapabaya. Kami po ay laging nakatutok sa inyo, umaalalay, at pagdating sa seminar po, lagi ko kayo napapagsabihan na yung tambutso laging linisan, at sa pagmamaneho, laging dahan-dahan lang po para sa safety po ng ating pasahero. At isa pa po, pagandahin po ng ating mahal na syudad. Kasi po, kami po ay nalulungkot, nasasaktan bilang opisyal po, lalo na po sa namumuno na ating mahal na Mayor Jeff Soriano po, pilit niya po pinapaganda ating syudad. Sana po, tulungan po natin siya. Hindi lang po para sa atin po, kundi para sa ating syudad po. Sama-sama po tayo, magtulungan po tayo para sa ikaganda ng ating syudad, lalo na pag narinig natin yung negatibo, tayo rin po nasasaktan. At di po lahat naman ng tricycle na puro negative. Meron pong iba dyan na pasaway po. Kailangan po, ayusin po natin yan. Tulong-tulong po. Open naman yung ahensya na opisina ko po at opisina ng TRU upang idulog yung problema nyo, kung anong pwede namin may tulong sa inyo. Yun lang po. Maraming salamat po. At alam po natin ang ating syudad. Wala tayong may pagmamalaki. Tulad sinabi, gateway lang po. Daan po tayo para sa mga iba-ibang resort, beach. Pero ang tricycle po, ang naisip ko po, pwede po natin may pagmamalakihan. Bilang sa turista po, kung maganda po yung serbisyo natin, pwede po natin pagkakitaan po yan. Huwag lang po natin abusuhin, lalo na sa pamasahe. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa ating lahat. Mabuhay po ang Tuguegarao City. Tunay nga yaw Tuguegarao. At muli kami ang inyong nakasama ngayong araw na ito. Ako si Paul. Ako naman si Reden de los Santos. Hanggang sa araw ng bukas. At ito ang Talk TV Cagayan Valley.